sa higit 1,500 ang mga estudyante. Bagong school building, pinasinayaan. Top 5 most wanted person sa Tarlac at 2 drug suspects sa Babalacat City arestado. Grab drivers, iprenotesta ang 21 pesos na bawas sa delivery fee. At deklarasyon ng Mount Arayat bilang tourist destination, pasado na sa House Committee on Tourism. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito ng mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Pansamantala pong naantala ang serbisyo ng Grab dito hong Huwebes ng umaga dahil sa kilos protesta na isinagawa ho ng kanilang mga rider. Ipinagsasentimiento ho nila yung 21 pesos na bawas umano sa kanilang delivery fee. Narito pong balita ni Felix Barrios. Tama yun, tama yun. Bibili ng 26 pesos sa gas. Tama na yun. Tama yun. Ipaglaban natin yung karapatan. Tama, tama. Ito ang malakas na sigaw ng halos 500 Grab drivers na nagsagawa ng kilos protesta sa harap ng Grab Management Office sa siyudad ng Angeles nitong Huwebes, August 25. Nais daw nilang iparating sa pamunuan ng Grab ang kanilang hindi pagsang-ayon sa 21 pesos na ibinaba umano ng kanilang delivery fee. Ang dating 49 pesos na bayad kada unang 3 kilometrong biyahe, ngayon ay 28 pesos na lamang. Si Mang Efren, hindi niya totoong pangalan, ay sinasabing wala umanong konsultasyon na naganap sa pagitan ng management at mga riders. Wala pong naganap na konsultasyon ng Grab Management sa aming po mga riders. Bagamat matagal na po namin naririnig na magkakaroon po ng fare adjustment, hinahayaan lang po namin to dahil matagal na po kaming Grab riders na lagi na lang po nag-a-adjust talaga ang management. Pero laking gulat po namin na sobrang laki po ng binaba. As in, laki po ng binaba ng fare po sa amin. Halos wala na po kami mauuwi para sa pamilya namin. At dahil na rin sa hirap ng buhay ngayon at sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, apektado raw ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Katulad ko po sir, may 3 po akong anak ngayon. Nag-aaral lahat. Alam po natin sir na face-to-face na po ulit yung klase ngayon. Sir, kung dati sir kumikita po ako ng mga 1,000, ngayong bumaba ang first sir, siguro kikita na lang kami ng 700 to 600 pesos. Kakain pa po ako. 12 oras po yun sir, hindi pwedeng hindi kakakain sa daan. Gasolina po. Alam po natin sir na hindi po pababa ang presyo ng gasolina ngayon. Alam po ng management yan sir. Kaso parang nagbibingi-bingihan sila eh. Nais rin umano nilang matanggal ang tinatawag na batch order kung saan ay nadedehado umano ang mga Grab riders. May booking ka na yung deliver sir around 1 kilometer. Habang hinihintay mo sa merchant ngayon sir yung first booking mo, may chance pa na pasukan ka ng second booking na ang hatid sir around 5 kilometers naman. So yung first booking mo sir na 1 kilometer, ang tendency nun sir parang nagiging free na po yung delivery charge or delivery fee. So saan ngayon napupunta yung delivery fee na yun sir? As far as I know, yung binayaran ng consumer sir, buo na po yun. So saan po napupunta yun sir? Majority po nun sir, sa Grab po napupunta, hindi po sa rider. Ang panawagan ni Mang Efren sa Grab Management sa Angeles City. Tawagan po namin sa Grab Management, kahit ibalik lang po yung dating fare, medyo makatarungan na po yung dating fare. Kaugnay ng sentimentong ito ng mga Grab riders, sinubukan namin kunin ang panig ng pamunuan ng Grab sa Angeles City. Ngunit tanging ang security guard lamang ang aming nakaharap. Wala na sir, hindi naman sila mag-accommodate ng radio. Okay, sige. Sabihin na lang natin na hindi sila nag-accommodate. Sir, sigurado tayo ha. Kasi baka sabihin, hindi ko binigay ang panig ng management. Magalit naman sa akin. Hindi pa sila, yun din ba utos? Bilin. Felix Barrios, CLTV News.
Samantala, sa ikatlong taong operasyon ho ng Dabsu Apalit Campus, umabot na umano sa higit 1,500 ang bilang ng mga mag-aaral rito. At sa pagbubukas ho ng kanilang bagong school building at pagtatapos ng iba pang mga gusali, inaasahan naman ang dagdag estudyante at mga kursong pwedeng enrollan ho ng mga mag-aaral. Ito pong balita ni Jenna Lubang Parungaw. Taong 2020, kasagsagan ng pandemya na magbukas ang Don Honorio Ventura State University o Dabsu Apalit Campus. Pagtapak ng ikatlong school year nito ngayong taon, nasa 1,522 na umano ang mga registered students ng paaralan. Bilang isang State University Extension School, wala ding binabayarang matrikula sa Dabsu Apalit. Ayon kay Dabsu President Enrique Baking, naitayo ang universidad at 10 campuses nito para mabigyan ng oportunidad na makapag-aral ang mga kabataang kapos sa pinansyal. This is the only way how we could take our Kabalanes, Kapampangan na makalublog king kakaluluwan. This is the only way how we can take them off from the bondage of poverty. Kasama sa higit 1,500 na mga mag-aaral na pumapasok sa Dabsu Apalit ay si Patrick Napues na kumukuha ng Bachelor of Arts in Elementary Education. Ang papa ko naman po ay security guard sa Pasay. High school lamang po ang natapos niya. Ako po ay panganay sa 3 magkakapatid. Sa totoo lang po, marami po sa aming barangay ang hindi nakakatungtong ng kolehiyo. Dahil malapit ang extension campus ng kanilang bayan, nagbibisikleta na lamang ito papasok ng universidad. Ako po ay taga-Baluco. Tuwing pumupunta po ako ng office ng Dabsu, ay nagbabike lang po ako. Gaya po kanina, umalis po ako ng alas 5 sa bahay. Ang pagkakatayo umano ng Dabsu Apalit ay nakatuon din para sa mga kabataan sa kalapit na bayan gaya ng San Simon, Masantol at Macabebe. Kaya ang higit 1,500 na estudyante ay posible pa umanong umabot ng 5,000 kung kaya't patuloy ang konstruksyon ng mga gusali at pasilidad. Siguro a year from now, maybe next year, if this will be completed before the opening of my school year, by academic year 2023-2024, we could already accommodate more or less the 5,000 students in this campus. Dalawang building na ang nakatayo sa kasalukuyan, kasama na ang bagong gawa na pinondohan ng 25 million pesos ng pamahalaang panlalawigan. Malaking bagay ho sa mga constituent namin na malapit na lang ho itong Dabsu University sa mga area nila. Pero yung mga strategic area ho talaga ang kailangan malagyan. Like ito, malapit na tayo with San Simon, Masantol, Macabebe. Then Santo Tomas, meron na rin ho tayo, di ba? Candaban, nandiyan na rin, meron na rin ho tayo. So yung mga strategic area, baka baga naka-zoning tayo. Ang lupa ng campus ay nasa 1.2 hektaryang lawak. Ito ay donasyon ng pamilya ni Apalit Mayor Jun Tetangco, habang ang development ng lugar ay pinondohan ng lokal na pamahalaan. Actually, marami talagang gustong pumasok. Nakausap nga ako si Doc kanina. By next year o siguro, 2 years from now, dadagdagan pa yung mga courses dito. Mayroon pa umanong isang 20 million peso multipurpose building na itatayo sa Dabsu Apalit mula naman sa Anak Kalusugan Party List. Sa ngayon, ang mga kurso sa Dabsu Apalit ay Elementary Education, Business Administration, Information Technology at Hospitality Management. Jana Lubang Parungaw, CLTV News. Sa ibang balita, nakaligtas ho sa pananambang ang musikero at aktivista na si Lenin Salas sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, madaling araw ho ng Huwebes, August 25. Kasama ho ni Salas ang kanyang may bahay habang sakay ho ng isang Toyota Innova. At natamaan naman ang kanilang kasama na si Mark John Paul Garcia at agad hong isinugod sa pagamutan. Batay ho sa inisyal na investigasyon sa pangunguna ni City of San Fernando Police Chief Police Lieutenant Colonel Eugene Marcelo, pauwi na ang mga biktima mula sa isang establishmento sa kahabaan po ng Jose Bad Santos Avenue nang sila ay paputukan ng nakamotorsiklong suspect. Matatandang taong 2010 ho nang maaresto si Salas matapos iugnay ng Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command o NOLCOM sa Revolutionaryong Hukbong Bayan, isang breakaway group umano ng New People's Army.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, hoarding ng asukal sa ng limitadong supply sa merkado ayon ho yan sa Malacanang. At 70 pesos per kilo na asukal mabibili na sa ilang mga supermarket na katambal ho ng national government. Top 5 most wanted person sa Tarlac at 2 drug suspect sa Babalacat City arestado. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ho ang CLTV Balitaan. Sa iba pang mga balita, ito mga kabalid para sa mga namamahalan ho ng asukal, yung mga namamalengke ho ngayon na talagang dumadaing. Artificial shortage lamang raw ang nararanasan na limitadong supply ng asukal sa merkado ayon ho yan sa Malacanang. Naging batayan umano ng palasyo ang mga natagpuang bulto ng asukal sa mga warehouse na hindi na ilalabas sa mga pamilihan. Narito pong detalye ng balitang yan. Kinumpirma ng Malacanang na may sapat na supply ng asukal sa bansa. Ang nangyayari umanong shortage ay maituturing na artipisyal lamang. Gawa raw ito ng mga nagtatago ng supply sa kanilang mga warehouse o ang tinatawag na hoarding. Sa mga isinagawa umanong operasyon ng Bureau of Customs, Sugar Regulatory Administration at Department of Agriculture, ininspeksyon ang mga warehouse, bodega at imbakan ng mga asukal sa Caloocan City, iba't ibang bahagi ng Maynila, Pangasinan, Pampanga, Bulacan, Batangas at Davao. Dito na natuklasan ang libu-libong bag at sako ng asukal na kung mailalabas sa merkado ay makapagpapatatag umano sa estado ng supply. Binigyan din umano ng pagkakataon ang mga nagmamay-ari ng mga warehouse ng asukal upang maipaliwanag ang nangyayaring pag-iimbak. Binibigyan natin ng pagkakataon sumagot yung mga may hawak ng mga warehouses at saka yung mga consignees o yung mga may hawak ng asukal mismo, yung mga may-ari. So hindi pa po tapos yung mga periods na yon. Hintayin po natin. Yung iba kasi, we assume that they're legal or legit. Kung kunwari, hindi siya smuggled, iniimbestigahan din yan kung hoarded. So, iimbestigahan din yan ng DTI at saka ng Sugar Regulatory Agency Administration. Kasama rin sa pinagtutuunan umano ng pansin ng palasyo ang sugar smuggling. Matatandaan na nasa 7,000 metriko toneladang asukal mula umano sa Thailand ang nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Subic.
Naging dahilan din ito sa pagkasibak sa pwesto ng 6 na BOC official sa Subic. Batay sa mga nadiskubring supply ng asukal, nagkakaroon na umano ng malinaw na pagtingin ang nasyonal na pamahalaan sa tunay na estado ng dami ng asukal sa bansa. Ito rin umano ang magiging batayan kung kailangan pang mag-importa sa ibang bansa. Ang mahalaga po ay nakikita natin yung tunay na estado ng merkado natin. May asukal ba talaga dyan? Paubos ba talaga nitong end of the month? Kung hindi naman at mayroon naman palang asukal dyan pero for some reason hindi na ilalabas, legitimate or not, then at least makikita natin, makakompute natin kung tama ba yung pag-i-import natin at kung tama yung pag-compute natin sa importation natin. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa ibang balita, nakipagtambalan umano ang national government sa ilang mga malalaking supermarket sa bansa upang magbenta ng asukal sa halagang 70 piso kada kilo. Hiling naman ho ng Samahang Industriya at Agrikultura o SINAG na mapababa na ito sa lahat ng pamilihan sa mga darating na buwan. Pakinggan ho natin ang detalye ng balitang yan sa ulat na ito. Patuloy ang isinasagawang monitoring ng Department of Trade and Industry sa mga pamilihan sa bansa. Ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, may nakikita pa rin silang nagbebenta ng asukal sa mga pamilihan sa halagang 100 to 105 pesos. Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., nakipag-usap na raw siya sa mga malalaking supermarkets na magbebenta ng asukal sa mas mababang presyo. Marami pa din tayong nakikita na medyo mataas ang presyo, umaabot ng 100, 105 pesos. Pero ang importante, also, we have nakapagbigay tayo ng choice para sa consumer kasi yung 3 supermarkets na pumasok sa agreement with the President, nakakapagbenta na ng 70 pesos per kilo sa lahat ng SM, Robinsons at Pure Gold chains, yung mga retail chains, mga supermarkets na to, may 70 pesos per kilo na white refined sugar. Matapos ang kasunduan, mayroon pa raw ibang maliliit na supermarket ang nagpakita ng intensyon na makibahagi sa programa ng gobyerno para sa mas mababang presyo ng asukal. Paglilinaw ng DTI, wala raw benepisyong makukuha ang mga malalaking supermarket na pumayag na makipagtulungan sa gobyerno. It's part of parang corporate social responsibility na din nila. Nag-agree sila sa presidente na makapagbenta ng 70 pesos per kilo. So yung maliliit na supermarkets, kung okay sa kanila, they can signify their intention para maisali rin natin dun sa programa, and we can also help promote them. Kasi parang ang incentive natin, pinopromote natin itong mga stores na to para puntahan ng tao at dun sila makabili ng murang asukal. Ikinatuwa naman ng Samahan ng Industriya at Agrikultura o SINAG ang magandang balita na ito. Pero umaasa ang grupo na mas mapababa pa ito sa susunod na buwan. Magandang achievement ang ating presidente, kinausap ang mga supermarket na ibaba yung presyo. Of course, we are expecting na yung next month baka mas mababa pa, no? Kasi nakikita naman natin yung mga local miller, ang bigay lang is 45 pesos no? And yung import price nakita rin natin na nasa 43 pesos yung landed plus VAT na yun plus 5% tariff. So in-expect natin na by next month bababa pa dun sa 70 pesos. Sinabi naman ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng asukal hanggang Disyembre kasabay ng pagkakadiskubre sa mga warehouse na nag-hoard umano ng asukal. Ito rin daw ang paniwala ng SINAG. So nakikita naman natin walang talagang shortage, and nagpanik siguro lahat dahil nag-announce ang SRA na may kulang kaya umangkat, no? Pero sa ngayon nakikita natin na maraming stocks talaga, so wala tayong problema, and wala naman tayong nakita dun sa mga retailer na nawala ng stocks. Ang nakita lang natin is tumaas yung presyo. Pero with this yung tinulong ni Presidente ang mga
supermarket, ang tingin natin yung mga dating nakabili ng mataas, itong September, baka maubos na. So, bababa rin yung presyo, yun ang nakikita natin. Nagpapatuloy naman daw ang pamahalaan sa kanilang kampanya kontra hoarding at smuggling at isa ang DTI sa implementing agency dito. Bukas naman daw ang tanggapan ng DTI sa anumang reklamo o suhestyon ng publiko. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, nasa korte ho ang top 5 most wanted person sa Tarlac matapos ang isinagawang joint operation ng Bamban Municipal Police Station, Tarlac Provincial Police Station at Intelligence Group ng Tarlac nitong Lunes, August 22. Naaresto si Diosdado Tabil, 53 years old, sa barangay Sapang Maragul, Tarlac City. Haharapin ho ng suspect ang 3 kaso ng rape by sexual assault. Samantala, isang anti-illegal drug operation ang nagresulta ho sa pagkakaaresto ng 2 drug peddlers sa barangay Dolores, Mabalacat City, Lunes, August 22. Kinilala ho ang mga ito na sina Jason Daled, 36 years old, at miyembro ho ng Sputnik Gang, at si Janet De La Cruz, 37 years old. Tinaguriang high-value individuals po ang 2 drug personality na aresto. Nakumpiska mula sa kanila ang 1,000 pisong marked money at 6 na pirasong sealed plastic sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 380,000 pesos. Kakasuhan ho ng paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang 2 suspect. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Health Protocols COVID-19, epektibong paraan upang makaiwas sa monkeypox. Posibilidad ng local transmission ng monkeypox sa bansa, patuloy pang inaalam ng Department of Health. DSWD at DILG, pagtutulungan ang pamamahagi ng educational assistance. Pondong inilaan para sa programa itinaas na ho sa 1.5 billion pesos. At deklarasyon ng Mount Arayat bilang tourist destination, pasado na sa House Committee on Tourism. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito mga kababayan, pinapayuhan ng Department of Health ang publiko na patuloy na sundin ang umiiral na COVID-19 health protocols. Ito rin kasi umanong mabisang paraan upang makaiwas sa monkeypox. At sa ngayon patuloy umanong inimbestigahan ng Department of Health ang posibleng local transmission ng klase ng bulutong na ito. Ito pong balita ni Liana Canilao. Sa pagsulpot ng ilang kaso ng monkeypox sa bansa, lalong pinaigting ng Department of Health ang panawagan para sa mahigpit na pagsunod sa COVID-19 health protocols, lalo na ang social distancing at paghuhugas ng kamay. Ito rin umano ang mabisang paraan upang makaiwas sa monkeypox na kumakalat din sa pamamagitan ng close contact sa taong infected nito. Ang mga aral ng COVID-19 pandemic ay sapat umano upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng monkeypox sa bansa. Tiniyak ng DOH na minomonitor at tinutugunan nila ang mga posibleng kaso ng monkeypox, lalo pat ang ika-4 na kaso na naitala ay walang travel history sa mga bansang mayroong kaso ng naturang sakit. Ayon kay Dr. Maria Rosario Vergere, Officer in Charge ng Department of Health, patuloy pa nilang inaalam ang posibleng pinagmulan ng impeksyon ng ika-4 na kaso na isang 25 years old at walang travel history sa mga bansang may monkeypox cases. Ito ngayon ang tinitignan natin dahil gusto natin ma-establish kung ano yung source of infection. So among all of these close contacts, wala tayong makita na may simptomas o di kaya exposure din o travel abroad para masabi natin dito nanggaling yung kanyang infection. Dagdag pa ni Vergere, patuloy pa raw kinukumpirma ng kagawaran kung meron ng local transmission ng monkeypox sa bansa. Ang local transmission, we cannot rule out, but we cannot confirm yet. Because the definition of local transmission, it is when a case, a local case, walang history of travel abroad, ay nagkaroon ng monkeypox at nahawa siya dahil may isa pang taong may monkeypox locally also at hindi galing abroad. 14 ang natukoy na close contact ng ika-4 na kaso ng monkeypox. Isa sa kanila ang direktang nag-aalaga sa pasyente sa isang isolation facility. Ang 6 naman ay naka-quarantine habang ang isa ay hindi na raw kailangang mag-quarantine dahil low risk siya sa naturang virus. Patuloy namang tinutunton ng 6 na iba pang nakasalamuhan ng pasyenteng tinamaan ng monkeypox. Pagtitiyak ng DOH, kaagad na tinutugunan ang pag-aalaga sa mga pasyente bago pa man makumpirma na positibo ito sa monkeypox. Everybody has to be assured. Kung hindi man po namin na i-share sa inyo ang impormasyon ng mas maaga sa inyong expectation, yun pong panggagamot, yun pong pag-isolate sa ating mga pasyente, ginawa na po natin yan. Hindi po namin naantayin na mailabas muna ang aming mga datos sa inyo bago kami gumawa ng aksyon, lalong-lalo na para proteksyonan yung pasyente natin na may sakit. Sa ngayon ay mayroon na umano kinausap na 2 vaccine manufacturer ang DOH para sa bakuna laban sa monkeypox kung sakaling kailanganin ito o dumami ang kaso. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Samantala, sa bisa ng isang memorandum of agreement, pagtutulungan na ng Department of Social Welfare and Development at ng Department of the Interior and Local Government ang pamamahagi po ng educational assistance sa mga student in crisis situation. Ito ay upang hindi na umano maulit ang aberya na nangyari sa unang araw ng payout ng ayuda. Sa kabilang banda, itinaas na sa 1.5 billion pesos ang inilang pondo para sa programa na dating nasa 500 milyong piso lamang. Nagbabalik ko si Liana Canilao. Upang matiyak ang maayos at organisadong pamamahagi ng educational assistance sa mga kwalipikadong estudyante, magtutulungan na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at ang Department of the Interior and Local Government o DILG para sa pagpapatupad ng payout distribution. Isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan nitong Miyerkules, August 24 sa pagitan nina DSWD Secretary Erwin Tulfo at DILG Secretary Benhur Abalos kung saan nakasaad ang mekanismo kung paano magiging maayos at banayad ang
payout sa educational assistance sa ilalim ng Assistance for Individual in Crisis Situation o AICS. Dahil may mekanismo ng ipatutupad, may iwasan na raw ang nangyari nitong nakaraang Sabado, August 20, kung saan dinagsa ang mga opisina ng DSWD. Batay sa MOA, makikipag-coordinate ang DILG sa mga LGU upang matukoy ang lugar kung saan magsasagawa ng payout ang DSWD para sa naturang programa. At para matiyak ang kaayusan, tutulong na rin daw ang pulisya, barangay tanod at social workers sa mga payout sites. This MOA paves the way for our regional offices and local government units in the respective areas to sit down and discuss the optimal process available in providing the assistance to the clients. This partnership is what this administration would like to establish, to have unity in action, employ bayanihan, a lesson which we learned well, especially as last Saturday was an eye-opener to the extent of the need of the Filipinos for aid affected by the pandemic. Kahit na may MOA na ang dalawang ahensya, nilinaw naman ng DILG na sa DSWD pa rin manggagaling ang listahan ng mga benepisyaryo. Ito'y upang maiwasan daw ang patronage politics sa distribusyon ng cash assistance. Ongoing na raw ang pagkikipag-ugnayan ng DILG sa mga LGU para sa gagawing pamamahagi ng ayuda sa darating na Sabado. Kasi yung mga dating ayuda, yung mga nakaraan, kung maalala mo, nagsisisihan na hindi sinama si ganito, si ganyan, namumuliti si ganito, si ganyan. Ngayon, klaro na. No? Talagang klaro na. It's all DSWD, yung listahan. Ang magbabayad mismo, ang paymaster, galing mismo sa national. Sila mismo magbabayad. Ang papel lang ng mayor, ng governor, ay mag-provide ng site, no? Kung magre-request ang DILG, kung kukulangin sila, mag-provide sa projections, additional manpower. Samantala, dinagdagan pa ng ahensya ang pondo para sa naturang programa. Mula sa 500 million pesos, itinaas na sa 1.5 billion ang inilaan ng DSWD para sa educational assistance kung saan target na maayudahan ng mga nasa humigit kumulang 400,000 na mga mag-aaral. Sa mga kwalipikadong benepisyaryo, 1,000 ang maaaring matanggap ng elementary student, 2,000 pesos para sa junior high school, 3,000 naman para sa senior high school, habang 4,000 ang ayudang matatanggap ng mga nasa kolehiyo at kumukuha ng vocational courses. Tatagal ang payout distribution hanggang September 24. Paalala naman ng DSWD sa mga nais makakuha ng educational assistance, mag-register online dahil hindi i-entertain ng DSWD ang mga mag-walk-in. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canilao, CLTV News. Samantala, lusot na ho sa House Committee on Tourism ang panukalang batas na ideklarang tourist destination ang Mount Arayat na matatagpuan po sa San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Layo nito na mabigyang pondo ang development at preservation programs sa naturang lugar. May detalye ho si Jenna Lubang Parungaw. Nakatakda ng umusad sa first reading ng House of Representatives ang batas na naglalayong ideklara ang Mount Arayat bilang isang tourist destination. Ito ay pagkatapos makapasa ng panukalang batas sa House Committee on Tourism. Ang House Bill Resolution No. 181 na inakda ni 3rd District Representative at Deputy Speaker Congressman Aurelio Dong Gonzales ay naglalayong higit na mapagtuunan ng pansin ang development at preservation ng Bundok Arayat. Sa bundok na ito matatagpuan ang iba't ibang klase ng likas na yaman, gaya na lamang ng nadiskubring bagong uri ng halaman na Pyrostria arayatensis. Sikat din ito dahil sa Arayat National Park na naitayo pa noong 1933. Dito maaaring mag-swimming, picnic, sightseeing at ideal din ang lugar para sa biking at hiking activities. Isa rin ito sa maituturing na puso ng kulturang Kapampangan na nakaugnay sa alamat ni Mariang Sinukuan kung saan ipinangalan ang Sinukuan Festival ng Pampanga. Kapag naisa batas umano ang House Bill Resolution 181, bubuo ng Tourism Development Plan ng Department of Tourism, katuwang ang Public Works at Provincial Government. Magtatayo din ng karagdagang mga pasilidad at atraksyon. Isasama na rin ang development nito sa taunang pondo ng DOT. Ang panukalang batas na ito ay naaprubahan na sa third at final reading ng nakaraang 18th Congress. Ngunit hindi lamang umano ito nasusugan ng Senado noon. Kaya sa pagkakataong ito, umaasa si Congressman Gonzales na aaksyon na ito ng Kongreso at Senado. Diana Lumbang Parungaw, CLTV News.
Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan Condonation Program ng SSS. Bukas pa rin para sa mga delinquent employer. At Teatro Fernandino, bukas na para sa mga performing artists na nais maging miyembro. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Hinimoko ng Social Security System o SSS ang mga delinquent employer o yung mga hindi po nakapagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado na mag-avail ng kanilang condonation program. Ito po yung Enhanced Installment Payment Program para makapagbayad ang mga ito ng kanilang balanse sa mas maluwaghong paraan. Ang detalye ng balitang yan ihatid sa atin ni Karen Maurilio. Inalok ng Social Security System o SSS Pampanga Branch na mag-avail ng Pandemic Relief Restructuring Program o PRRP3 ang mga delinquent employer. Ang PRRP3 ay isang condonation program ng ahensya na nagpapahintulot sa mga delinquent employer na magbayad ng kanilang mga kontribusyon at multa sa pamamagitan ng mas mahabang installment terms. Sa ilalim ng PRRP3, maaaring bayaran ng mga employer ang kanilang delinquencies o nakaligtaang obligasyon mula 9 hanggang 60 buwan. Depende sa halaga ng kabuuang delinquency. Halimbawa, ang 50,000 pesos ay maaaring bayaran sa loob ng 9 na buwan. 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos naman ay maaaring bayaran sa loob ng 12 buwan. Ang 100,000 pesos hanggang 500,000 pesos ay maaaring bayaran hanggang 18 buwan. 24 na buwan naman para sa 500,000 pesos hanggang 2 milyong piso. Ang 2 milyong piso hanggang 5 milyon ay maaari namang bayaran sa loob ng 36 na buwan. At ang 5 milyong piso hanggang 10 milyong piso ay maaaring bayaran sa loob ng 48 buwan. Ayon sa branch head ng SSS Pampanga na si Albina Leymanahan, nakitaan nila ng pagtaas ang bilang ng mga delinquent employer dahil pandemya at marami raw ang hindi nakapag-operate ng kanilang mga negosyo. Bunsod nito, hinikayat rin nila ang mga employer na pansamantalang sinuspindi ang kanilang negosyo na magtungo sa kanilang tanggapan para ayusin ang kanilang records. Maaari ring bumisita ang mga employer na nagpasyang mag-avail ng PRRP3 sa SSS Pampanga branch hanggang November
December 22, 2022. Samantala, paalala din nila sa mga employer, i-remit sa SSS ang mga kontribusyon ng kanilang mga empleyado at seryoso umano ang ahensya sa mandato nito na habulin ang mga hindi nagre-remit ng kontribusyon. Karen Maurilio, CLTV News. Samantala, muli nga nagbabalik ho yung Teatro Fernandino, isang programa ho ng City Government ng San Fernando para sa mga kabataang Fernandino na gustong magpamalas ng kanilang talento sa performing arts at kabila ho yung pag-arte, pagsasayaw at pag-awit. Ongoing na ang application para sa mga nais maging miyembro. Bukas ho ito para sa mga estudyante o out-of-school youth na residente ho ng Siyudad San Fernando, edad 16 to 25. Kailangan lamang mag-register online o magtungo sa City Tourism Office na matatagpuan ho yan sa may dating Paskuhan Village, dito ho sa may kahabaan ng Jose Evad Santos Avenue. Magdala rin ng barangay certificate at isang valid ID sa araw ng screening na gaganapin ho sa September 3. Mula po 1:00 hanggang 5:00 ng hapon. Diyan ho sa may tanggapan nga po ng CTO. Ito ho yung Giant Lantern and Tourist Information Center. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho ninyong i-follow yung aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at yung Instagram po natin mga kabalen at CLTV36 Official. Nasaan ka man sa bansa, ay mapapanood mo na yung mga programa ng CLTV via Single Channel 115 at dito sa Central Luzon sa ating 39 cable partners. At kung nais mo ninyong balikan yung mga programa naman ng CLTV, nasaan ka man sa mundo, pwede kang magtungo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman bisitahin mo yung ating website www.cltv36.tv. Kasama mo po pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.